Hey everyone, welcome back sa channel ko, kung saan ibinabahagi ko sa inyo ang pinakamagandang tips and tricks para mabuhay ng malusog at masaya. Sa video ngayon, ibubunyag ko sa inyo ang pitong pagkain na maaaring magpangiti sa inyo at labanan ang depresyon ng natural. Ang depresyon ay isang karaniwan at malubhang kondisyon sa kalusugan ng isip na nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Maaari itong magdulot ng kalungkutan, kawalan ng pag-asa, at pagkawala ng interes sa mga bagay na dati mong tinatamasa. Maraming mga kadahilanan na maaaring mag-ambag sa depression, tulad ng genetics, kapaligiran, stress, at pamumuhay. Gayunpaman, ang ilang mga pagkain at dieta ay maaaring makatulong na mapagan ang mga sintomas ng depresyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga sustansya na sumusuporta sa pag-andar ng utak at mabawasan ang pamamaga. Pitong pagkain na maaaring gumawa ka ng smile, isang natural na paraan upang labanan ang depression. Madilim na dahon gulay, tulad ng spinach, kale, at Swiss chard. Ang mga ito ay mayaman sa vitamina, mineral, antioxidant, at phytochemicals na maaaring makatulong na mabawasan ang pamamaga at protektahan ang mga cell ng utak. Walnuts, na kung saan ay isa sa mga pinakamahusay na mga mapagkukunan ng halaman ng omega-3 mataba acids. Ang mga ito ay mahalagang taba na gumaganap ng isang pangunahing papel sa kalusugan ng utak at regulasyon ng mood. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang omega-3 fatty acids ay maaaring makatulong na mapababa ang panganib ng depression at mapabuti ang mga sintomas nito. Avocado, na naglalaman ng oleic acid, isang monounsaturated taba na maaaring makatulong na mapalakas ang kapangyarihan ng utak at mood. Ang avocado ay nagbibigay din ng hibla, potasa, magnesium, at bitamina E, na mahalaga para sa pag-andar ng utak at pangkalahatang kalusugan. Berries, tulad ng blueberries, strawberries, at raspberries. Ang mga ito ay mababa sa asukal at mataas sa antioxidants, na maaaring makatulong na labanan ng oxidative stress at pamamaga sa utak. Ang mga berries ay naglalaman din ng flavonoids, na mga compound ng halaman na maaaring mapahusay ang memorya at nagbibigay malay na pagganap isda, lalo na ang matabang isda tulad ng salmon, sardines, at anchovies. Ang mga ito ay mayaman sa omega-3 mataba acids, pati na rin ang vitamina D, selenium, at yodo, na kung saan ay mahalaga para sa kalusugan ng utak at thyroid function. Ang pagkonsumo ng isda ay nakalink sa mas mababang mga rate ng depression at mas mahusay na tugon sa antidepressant treatment. Probiotic pagkain, tulad ng yogurt, kepe, pinasim na repolyo, at kimchi. Ito ang mga pagkain na naglalaman ng mga kapakipakinabang na bakterya na maaaring makatulong na balansehin ang microbiome ng bituka, na kung saan ay ang komunidad ng mga microorganism na naninirahan sa iyong digestive tract. Ang gut microbiome ay maaaring makaimpluensya sa iyong utak at mood sa pamamagitan ng gut-brain axis, na siyang network ng komunikasyon sa pagitan ng nervous system at immune system ang mga pagkaing probiotic ay maaaring makatulong na mapabuti ang pagkakaiba-iba at kalidad ng iyong bakterya sa bituka, na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan ng isip at kagalingan. Kakao, na kung saan ay ang raw form ng tsokolate. Ang kakao ay naglalaman ng polyphenols, na antioxidants na makakatulong na maprotektahan ang utak mula sa pinsala at pamamaga. Pinasisigla din ng kakao ang produksyon ng endorphins, serotonin, at dopamine, na mga neurotransmitters na nag-aayos ng mood, pagganyak, at kasiyahan. Ang kakao ay maaaring makatulong na mapabuti ang mood, mabawasan ang stress, at mapahusay ang nagbibigay malay na function. At iyan ang pitong pagkain na maaaring magpangiti sa iyo at labanan ang depression natural. Ang mga pagkain ito ay hindi lamang masarap, kundi pati na rin masustansya at kapakipakinabang para sa iyong utak at mood sa pamamagitan ng pagsasama ng mga ito sa iyong jeta, maaari mong mapalakas ang iyong kalusugan ng isip at kagalingan. Sana ay natuwa ka sa video na ito, at kung ikaw ay, mangyaring bigyan ito ng isang thumbs up at mag-iwan sa akin ng isang komento sa ibaba. Gusto ko sana marinig mula sa iyo, at lagi akong nagre-reply sa iyong mga komento. Ipaalam sa akin kung ano ang tingin mo sa mga pagkain na ito. O kung mayroon kang anumang mga katanungan o mungkahi para sa mga video sa hinaharap. Huwag din kalimutang ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya na maaaring interesado sa kagalingan, nutrisyon, at kalusugan ng isip. Ang pagbabahagi ay nagmamalasakit at tumutulong ito sa akin na mapalago ang aking channel at maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng gabay at suporta sa wellness. Maraming salamat po sa panonood. At makikita ko po kayo sa susunod na video. Manatiling malusog at masaya sa ngayon.